Samantala sa ating good news naman, libreng lugaw on wheels ipinamahagi po sa ilang residente sa bayan po ng Binmalay. Alamin po natin yan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Hindi masukat ang ligayang dala ng handog sa ilang residente sa Binmalay nang makatanggap ng mainit at libreng lugaw na inilibot sa mga barangay. Nagsilbing pag-asa sa gitna ng pagsubok ang tulong na nagmula sa isang anonymous sponsor na nagpaabot ng mainit-init na lugaw sa bawat apektadong residente sa bayan. Bagamat simpleng pagkain lamang ang naibahagi, bawat kutsara at higop sa mainit na lugaw ay patunay na hindi nasusukat sa pera ang yaman sa mundo kundi sa kabutihan ng puso. Ang libreng lugaw na ito ay hindi lamang panlaman sa sikmura kundi pampainit din ng puso ngayong higit na kinakailangan para makabangon. Bukod dito, asahan pa ng mga apektadong Benmalanians ang pagdating ng relief goods upang maitawid ang pamumuhay pagkatapos ng unos. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.